dito guys, huwag nyo nang susubukan. Sobrang pagod na pagod kami, kaya nag-ice cream muna. Ice cream! Kaya yun naman yung inahon ko, oh. Grabe yan. Good morning, guys! So, may pupuntahan kami ngayon sa may Alfonso, Cavite. So guys, andito na kami sa may Panungyanan. And nabudol ako ni Butch kasi akala ko sa 13 kami dadaan papuntang Alfonso. Yung pala dito kami dadaan sa may Panungyanan, sa may Banay-Banay. Yeah. Banay-Banay sa Maydeo. Banay-Banay pala sa Maydeo. Ano, gagalit ka. So ayun guys. Babike na ulit kami. Ito pala yung favorite spot namin. Ito kami lagi tumitigil. Sakit ng mata ko. Ano, magbabay ka pa? Ayoko na. Ang susunod natin gagawin na kain tayo ng lugaw sa favorite natin lugaw. Ayun, wag makakaya akong tinapay lang kakainin ko. Tinapay na lang sa'yo. Okay. Wala walang bayad. Samo. I'm going to eat some pares. So, wag ka lang bibitaw sa manubela na kahit matagtag.
Gilid ka, gilid. Wala, kakaiba. Traffic. Bilisan mo. Di, ibaba. Ipatigasin mo konti. Oh. May jeep, may jeep. Kamendes yan sa kabila eh. Saka sa Karasuchi. Karasuchi. Break labi, break. Ako mauna. Doon. May sasakyan.
Daan, daan. Ha? Ay, ito dadaan yung ano, east-west lateral. Wait. Asap, Alfonso. Bye-bye. Ano na? Ah. Yan o, dyan. Oh. Guys, andito na kami sa Alfonso, Cavite. Grabe ang daan dito, guys. Huwag nyo nang susubukan. Grabe ang daan dito. Mas matindi pa sa to sa Tagaytay, no? O, pinagsama kasi natin yung Tagaytay at ito. Grabe, ang hirap ng daan dito. Hindi siya worth it. Siguro pag pabalik na, saka siya magiging worth it, no? Parang maganda dyan, no? Sa Rio Villanueva. Kung kanina, malapit na kung ano doon, mabangga. Yung pa ba? Ha? Hindi. Ikaw na mauna. Ayun, guys. Sobrang... Oh, may dinosaur pa. Sobrang pagod na pagod kami. Kaya nag-ice cream muna. Ice cream! Kaya yun naman yung inahon ko, oh. Grabe yan. Buti na lang nag-sunscreen ako. Namumula-mula lang yung mukha ko. Mamaya maitim na yan. Oh, sige. Sige. Dapat di tayo naman preno pag gano'n. Ha? Oh. Ayun, babayan. Kanan. Kinaiyan doon, diretso.
yung munisipyo. Hindi ko alam eh. Dito ata munisipyo. Cute. Parang old school pa rin. Hi guys, nandito na kami sa Alfonso, Cavite. Grabe ka naman, nagpa-vlog na. Basta sabi mo, saan pwede mag-CR? Nandito kami sa Alfonso, Cavite. Matapos ang aming inahon na sobrang haba at sobrang dami. Dito na kami. Ayun lang. Na-stress ako ng sobra. Ay guys, papayos kami ng bike. Sira na yung bike niya. Grabe, nasunog ako. Sunog na sunog ako. So guys, praise God, we're finally here. Saan? Diyan? Oo, pataas pa rin ata yun ah. Dito na kami sa aming destination. Sir. Tuggies! Excited, Jarn? Kakagatin na iyong itlog. Baby! Baby! Pareho ang aming inaahon. Yun ang aking asawa. Kain ulit.